The fire is so delightful, and since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Dito sa Pampanga na tinaguri ang Christmas capital of the Philippines, ramdam ang kasiyahan sa panahon ng Kapaskuhan. Sa dami ng maaring mapasyalan, tiyak hindi mauubusan. Sa Capitol Boulevard sa lungsod ng San Fernando, kaliwat ka ng mga aktibidad ang naghihintay sa capital town para sa mas unforgettable na Christmas season. May caroling ng mga miyembro ng St. Roque Choral, Christmas photo booth, night market sa Clock Tower Square, tampok ang iba't ibang stall ng mouth-watering food and delicacies, mga pangregalo at iba't ibang palaruan tulad ng archery, playground, biking at iba pa. Pinailawan rin ng Clock Tower at ang higanteng Christmas teddy. Isa sa mga highlights ng pasyalang ito ngayong taon ay yung kanilang 20-foot inflatable na teddy bear na may suot pang Santa hat. Pinalibutan din ito ng mga Instagrammable Christmas installations na may miniature Christmas village. Ang saya po ang decoration. Opo, maraming mga ilaw. Pasko na! Present pa rin ang snow blasting na talaga namang in-enjoy ng mga matatanda, lalo na ng mga bata. Nagbabalik rin ang 3D projector na pamasko ang tema. Pwede ring sumakay sa mga tradisyonal na kalesa na dinisenyohan ng pamasko. Ang Capital Town Hugs and Holiday Christmas Special ay nagsimula noong October 22 at magtatagal hanggang Enero 2024. Bukas sa mga aktibidad na ito tuwing weekend mula 4 p.m. hanggang 11 p.m. Let it snow, let it snow.